Hi guys! So, ito po yung ating ipakain kay Mr. Hopefully, Tommy will eat this crab claws. Guys, so, ito yung crabs. Crabs. Look, crabs. So, steam natin siya guys. Ilagay natin ito. Look. Look. Yes. This is Tommy's dinner. Look. And he said, I'm not eating that. Sabi niya, ayaw daw niya guys. Pero sabi ko, we have to share. I will clean and give it to you because ayaw niya ang mga ganito guys. Is this clean already? Why it looks black? What? This one. Are they clean? Yeah, it's clean. So, yun. Luto na po siya. I think somebody boiled it already. And i-steam lang natin para hindi siya magiging dry. So, yun. Masarap ito guys sa mga gata-gata. Kaso lang talaga, ano man o, mga wala man tayong kalbasa. Masarap yan kasi sa kalbasa. Marami tayong string beans ba? Kalbasa lang talaga. Alam kasi ni Tommy na gusto ko yung mga seafood. Ha? Look, masarap naman siya guys, no? I'm sure masarap yan siya, no? So, one is the garlic. I'm gonna line this up guys. Ito para mag-get natin, no? Stuffed BB Villa mushroom. Nagustuhan, Tommy like it. So, he bought it again. So, i-line lang natin siya, no? Nagyaw-yaw na akong bana guys. Anaon na lang nato na. Kasi pwede daw ito gamitin pero I don't trust it, plastic. So, I'll try one of them, that's it. That's it. Just to see if they're good. Kailangan ko itong gawin sa asawa ko guys. Kasi kung hindi ko gawin, kawawa po yun siya. Kasi ayaw niyang kumain. Masarap pala siya guys. Masarap siya. Kaso, ang hirap kayo din. Ano siya kainin guys? Uy, kanang parang ano ba? Sobrang ano? You like one? Yeah. Come. Like butter. It is good with hot sauce. The only way you use it. Huh? Good any which way. Why can't you do it again? Aren't you half Hexen Beast? I keep making a mistake. I'm not a Hexen Beast. I'm a Salad Beast. There's a difference. How much blood? I don't know. Just enough to open the book. It's not enjoyable to eat anyway, guys. But thank you, love. Thank you, love. I really like the mushroom. $20. May mali ba sa mga pinagagawa ko? Yung babangon ka ng maaga kasi alis yung asawa mo, asikasuhin mo paminsan kapag hindi ka pagod, kasi talagang mga ganitong oras, mga 2 o'clock, dapat tulog pa ako guys, pero talagang kailangan kong gumalaw kasi kailangan kong anuhin yung salad ni Mister para meron siyang madala. Kasi halos kasagara kasi sa mga tao, alila daw. Ako, di Tommy. So, ano ngayon? Alila ba talaga ako? Or normal na ito sa mga asawa? Hahay, yung mga magsasabi na alila ako or caregiver or ginawa lang akong katulong dito ni Mister. Alam nyo ba, halos mga taong nagsasabi is yung may mga edad na, may mga asawa sa Pilipinas at ang nangyayari is, hindi pala sila katulong. So, anong tawag yun? Sila yung naglalaba, sila yung nag-asikaso. Hindi pa bidagyan ng allowance. Kawawa. Asikasuhin ko na nga itong asawa ko. Buhay. So, nag-ano ako ng salad para dalhin niya. At hindi ko sure kung uuwi siya guys. Kasi, trabaho siya ngayon. Trabaho na naman siya bukas. Trabaho na naman the next bukas. And saka, hindi kami sure kung, hindi siya sure kung uuwi siya o ano. Guys, padalhan ko siya ng pinya. Kasi mahilig yan sa pinya.
So, ready na rin yung ating amo, guys. Papunta ng trabaho. At yung kanyang salamin, kailangan lang daw niyang hugasan kasi wala na siyang makita, guys. Nag-uil-uil na daw. So, kaya yun. Alis ng ating asawa, trabaho na siya, at hindi ako sure kung uuwi siya mamaya. So yun, naligo na lang ko, guys. Wala akong ginawa whole day, no. Yun, naligo na lang ako kasi parang baho na yung gaya ko, no. Mao siguro na yung si Tami hindi na humahaghag sa akin kasi yung baho ko na. So naligo na si Neverian. It's 2:30 na ng hapon, guys, and hindi ko pa rin alam kung uuwi si Tami ngayong gabi or hindi kasi hindi pa siya tumawag. Busy ata yun sa trabaho, and yun, basang-basa yung buhok ko. At dito ako, nanonood ako ng Netflix dito fireplace kasi parang mag-dry itong buhok ko kasi madali siyang mag-dry kapag nasa harap ako ng fireplace. Itong mga comment na ito, like ito siya, is talagang doon mo makikita na ang ibang mga Filipino talaga is naghahangad ng masama sa'yo. Hindi ko alam kung bakit galit na galit sila sa akin dahil yung buhay ko and yung content ko hindi nagustuhan. Okay lang naman yan kung hindi nyo magustuhan, pero wag kayong mag-isip ng masama or mag-wish ng may something na masama sa akin dito. Kasi alam nyo na, maisip ko tuloy na talagang sobrang toxic ang mga ibang Filipino. Masasabi ko na toxic talaga yung kaliwat nato, no, mga Pinoy, no. Hindi na gyud na malimtan, mauna gyud na inyong mga dugo, toxic na gyud kayo, no. Pero ang uban gyud sobrang lala na kasi mag-wish na talaga or yung na nila na sana lusubin ako dito ng magnanakaw. Alam nyo ba dito sa Pilipinas, kung may magnanakaw, takbuhan lang dito, guys. Iba yung magnakaw dito, guys. Talagang ang iba may dalang mga chuk like, alam nyo na, ganun ba. Pero kung pasukin man ako dito, hindi man ako takot kasi meron din naman akong malaki. No, meron na rin ako malaki, di ba? Lagpot lang yung mga kaspa. But anyway, so wag nang mag-isip ng masama, guys. Kung kahit ayaw ninyo yung content creator, hindi niyo magustuhan yung welcome naman kayong mag-alis sa page or i-block ninyo kung ayaw ninyong tignan yung mga content kasi, buti na lang hindi ako dito naghubad. Na kung naghubad ako, mas lalong magagalit kayo kasi hindi talaga ninyo magustuhan. At isa pa, is ito din, may nagsasabi din na husband come and go, friendship come and go. Dahil wala akong anak daw, dapat meron tayong anak, no? Kasi anak will stay forever. I get it, no? Na ang anak is connected na yan sa'yo. Yung husband mo or friend, hindi mo siya connected through blood. Pero, alam nyo ba, same thing lang na, anong klaseng husband come and go? Parang mahilig kang magpalit ng husband, palit-palit ka ng husband, para mag-iba na naman ng husband. Pero ang children, hindi daw, yung mga kids mo is hindi daw mag-come and go. Most of the time, pero kapag napaaral na ninyo yung mga anak ninyo, hindi naman lahat, ha? Mapaaral na ninyo, nag-asawa na, doon na sila sa family nila. So, hindi naman, ibig sabihin na kinalimutan ka ng anak mo, pero may mga anak talaga na mahilig makalimot ng magulang, dahil sa mga partner, ganyan yan kasagara, no? Pero, yun, masasabi ko lang na nagtataka ako sa husband come and go, friendship can come and go. Well, actually, the friendship is come and go. May parating, may paalis. Pero ang husband, hindi yan come and go. Kasi kung isa kang babae na papalit-palit ng husband, yun, masasabi ko na husband come and go. Pero, hindi kasi yan pwedeng ipagpalit. Husband mo na, husband mo na talaga. Hindi yan parang, ay, husband kita ngayon. Ay, you go. Another husband na naman, come and go. Yun, parang hindi yan ganun. Uy, anong klaseng yan? Sa mga anak, ibang klaseng kasi istorya sa mga anak, guys. 40 years old na ako, guys. Marami na akong nakikitang mga pangyayari sa pamilya-pamilya, no? May mga anak na mahilig tumanaw ng utang na loob sa magulang. May mga anak na walang pakialam. May mga anak na kinalimutan na talaga totally yung family or yung nanay at tatay. Pero yun, hindi talaga lahat ng anak is talagang mag-stay forever, lalo na kapag, ay nako. So, yun lang ako nagtataka sa husband come and go talaga. But anyway, kung ayaw po ninyo yung content ko, no, ang iba kayo mag-wish naman talaga ng sobrang masama, guys, oy. Yung parang gusto naman nila akong may mangyari sa akin. Iwan ko na lang. Wag na lang kayong manood kung ang puso ninyo is sobrang itim, no? Kasi mas lalo kayong, grabe talaga. I-relax ninyo yung utak ninyo. Sabihin, ay, social media lang ito. Wag tayong magpa-apekto masyado. Pero ang iba talaga nagpapa-apekto man. Ay,